お前はもう死んでいる。何？ Ay! Hulog! Paano hindi nahulog? Sinagi mo. Doon ka na lang. Yan na. Takbo! Habulin na kita. Anong ginagawa mo dyan? Siyempre, nag-general cleaning. Nagje-general cleaning habang naka-quarantine? Yes. Ganon ba yon? Galaw-galaw, para hindi ma-stroke. Tama yan. Para hindi tayo ma-stroke. Kasi may sumba pa tayo mamaya, no? 4 o'clock, Mga 4 magsusumba. o'clock, yes. 3:50, kailangan naka-ready na. Aha. For Zumba. Sali ako dyan. Sa Buwani. sumbadado. Oh, yan. Para sa kalusugan, kailangan magsumba. Hihi. Yan. Yan ang pinagkakaabalahan habang naka-quarantine. General cleaning. Oo, parang totoo ah. Linis-linis, tas manghitay. Linis-linis pag may time. Sige. Hindi lang nakahiga. Anong ginagawa tong mga batang ito? Mga batang ere. Masilip nga. Hey! Ang gulo nyo dyan! Hindi kita, maliwanag. Maliwanag yung ito. Ito. Oh. Anong ang gugulo nyo dyan? Tingnan yung mga higaan dyan, oh. Ang dami niya! Bus-busin na kayo! Maligo na kayo! Pagbilang ko ng 3, hindi pa kayo naligo dyan. Takbo na kayo! Sige! Aalis muna ako, ha. Quarantine mode. お前はもう死んでいる。何？ Hey! Hey! Sige! Oh! Parang nakagimbal yung kamay ko, ha? Sige, mauntog ka dyan. Okay, mga pre, verified detergent tayo kung nakasloto na. Tingnan natin kung ano yung ulam natin, oh. Yan yung ano natin, bigas natin. Kung hanggang kailan yung quarantine ng Quezon City, sana kasya yan. Oh. Ang ulam natin ngayon ay yan. Kasi kailangan magtipid tayo. Kasi mahaba-haba ang ano, quarantine daw. Hanggat andyan si COVID-19, hindi tayo makakalabas ng bahay. Kaya kung ano man yung mga stocks natin nandito, tipirin natin. Ayan. Pritong galunggong. Ayan, okay na yan. Pwede na yan. Makakasurvive na tayo dyan sa loob ng ano. May raraos na natin yung isang araw niyan. Yan. Ito yung ating breakfast ngayon.
fried Gigi. At saka isdang walang ulo. Nakakapagtaka. Walang ulo, nasa lata. Woo! Talaga naman. Ayun, sa akin yun eh. Ano yan? Tubig na water. Ano si Miming? Mimi. Wow. Ang laman ay water. Okay, okay, it's alright. Huwag nyo lang anuhin yan, mabalahibo. Pupunta dun sa ano, pagkain. Huwag na muna kayong hawak ng pusa. So, ayan. Mama, slippers mo. Stay put lang kayo dyan. At update natin mamaya kung anong balita. Sa'yo ba yan? Yan, tanghalian na naman. Ulam natin ay ginataang alimasag. At saka mayroon tayong ano kanina, leftover na sardinas. Leftover na adobo kagabi. Si Faith bumabanat na. Yan. Si Kuya wala pa. Ayun. Tatampururot. Yan. Manood lang kayo, kakain ako. Piliin ko nga yung ano, yung babae. Sigurado na walang virus. Ha? Yan. Yan. Sarap yung gulay. Jeff, magsalita ka. Sarap. Ha? Sarap. Ako ay diet ka. Diet ako ka.
Okay, kain muna kami. Off cam muna natin kasi makikita yung subo namin malalaki.